Halatila. Halatila pare. Pakawalan natin, maliit. Palakihin natin muna to. Pero ayan, nakadali kami. Good size, 5 finger. Okay. Ayan, second catch. Kahit sa ano pala, ano, masa, no, maagat sila, no. Yan eh, may flavor eh. May flavor na kopi eh. Parang bango. Diba? Ha? Oo siya. Kayo lang, meron bangos. Oo. Oo. Bangus na maliit. Bangus na maliit. Bangus siya pare. Ha? Bangus. Hoy! Sino mata? Dito ako pali ko. Bakit siya naman dyan eh? Sa ano eh? Bangus na maliit. Maliliit na bangus na nahuli namin. Pero Scoopy. Kopi. Scoopy. Ano yun, dualo? Tayo. Ayan. Bibig kayo pa akin, kayo pa talagang sinabi. Kasi lang itong demo rin. So ito, parang naging bangus na
Tropa, ulang. Laki. Paparo na kayo. Ano dami ka na? Dami pa rin, nangyay mga pangay. Okay. Ulang, nadali. Nadali, ulang. Lima ngipin eh. Ngipin eh. Laki. Laki yung ulang ito, tropa oh. Kaburi na ako, pirang kayo. Ito sa kasabi ka rin. Dahil paparo. Ano sa ito? Ulang! Nakakapapa rin. Oo, paparo ako pamamat mo. Ulang! Tropa, ulang. Laki ulang. Laking ulang. Ayan dito. Ang papapay. Nandang ko na ito. Ito niya kaya mo, amo. Kaya pa kami. Sandule. Laki. Ang laki. Ano po, big fish na. Ay, naku. Grabe yung paparo. Sandule. Laki-laki. Akala ko karpa na. Tropa. Pati kaya pala. Sandule.